Hi guys! Welcome back again sa aming channel. For this vlog, yung mga ilang bubong na pinapalagian ng aming mga manok tuwing gabi, yun naman yung pina-restore namin or pina-reconstruct. Kasi yung ibang mga kahoy nun guys is medyo hindi na siya matitibay. Kailangan na yung palitan guys. So ngayon, papakita ko sa inyo kung ano na yung progress kasi kaninang umaga pa sila nag-start. Bago ang lahat, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aming channel, please do consider subscribing. Please do like this video and share to your friends. And do comment down below kung meron kayong katanungan regarding our video for today, and do like our page on Facebook guys. Ayan, dyan nyo ako always makakontak kung meron kayong mga katanungan regarding sa mga availability na ating mga sisiyo and mga personal questions nyo about sa pagmamanuka. Ayan guys, papakita ko sa inyo ano na yung itsura ng bubong nung doon sa aming pinapalagian ng mga hayop namin. Thank you nga pala, we are 14,000 subscribers na. Thank you guys kasi ayun, naabot natin yung milestone na naman. Thank you again for subscribing our channel. So ngayon guys, please bear with me kasi isasama ko kayo sa pagpapagawa ng ating mga iilan sa mga bahay ng ating mga manok na nandito sa aming yard. So ayun, puntahan na muna natin yan guys. Ito na yung itsura ng aming dating pinapalagian ng mga manok. So ayan guys, kung mapapansin nyo, ito yung dito banda, tapos dito banda meron din yan, pero ngayon ayan, giniba na muna kasi aayusin kasi nga yung mga yero nun guys is marami ng butas and kailangan ng palitan. So with yung mga poste guys kasi talagang nalalanta na sila since napakatagal na ng panahon. Ginagamit namin to since bahay pa talaga namin to noon, and then ngayon ayan, nasa manok na, pero ayun na yung mga ilang kahoy. So gagawa lang ng paraan yung mga poste na hindi na magagamit. Ito guys, ayan, dyan na muna nilipat kasi para hindi makasagabal din doon. Plano din na dito lagyan din to ng net. From doon sa net talaga na red na yun, papunta dito hanggang dito kasi meron dong poste din sa bahay namin. Ayan dito, para yan yung paglalagian ng mga natives namin at saka yung paglalagian nila tuwing gabi. Magiging division na yan from our natives saka yung area na nandito, nakaseparate yung area na nandun. Ipapakita ko sa inyo yung possible na daanan namin kapag magbibigay kami ng pagkain sa kanila. Ayan na yung ilang progress guys. Yun naman yung aming lababo before. So napapansin nyo wala na siyang mga gamit doon, so balak din namin niya ipaayos. So tingnan lang natin kung kaya natin yan for today or kaya ng ating mga panday. Pero ayan na po ang ating pagpapareconstruct or pagpapaayos ng ating mga bahay ng ating mga manok para mas maging maganda yung pagstay nila, and at the same time is hindi na nga tutulo dito guys kung saan. Ayan guys, napakadumi, so nagkukos din yan ng napakaraming sakit para sa ating mga alaga. Ayan, might as well na paayos talaga para okay na yung ating mga manok, and also magkaroon ng division. So exclusive lang para sa mga inahin yung mga nasa labas, and yung doon banda is para naman sa mga natives na mga sisyo or tig to 2 months and up. So yun yung maging free range nila since hindi na nga sila makakalabas kasi nakita nyo naman in our previous videos na meron ng net doon. So tingnan na natin kung guys, disclaimer muna tayo. Etong structure na to guys, medyo matagal na, or etong building na to kasi siguro mga elementary days ko pa to kasi nga naggagumagawa kami ng cassava na puto guys. So yun yung purpose din ng building na to sana. So kaya ngayon hindi na kasi kinaya. So mga nasa 10 years ago na siguro, 8 to 10 years ago. Yun kasi yung negosyo ng nanay ko. Kaya ayun, ganun ang kanyang itsura ng bahay. So ayan, tapos na finally, or okay na yung. So ayan guys, na bar down na talaga. So open area na siya ulit. So eto na yung gagawa ng paraan para mabalik ulit, pero in different way na. So parang ganito na siguro guys yung plano nila, pero pa slope siya doon. So pa doon siya banda para yung agos ng tubig is doon siya dadaan. So, kaya ganun ang itsura dapat ng ating yero for today's vlog. So guys, nagpakuha kami ng poste kasi wala kaming poste. So ipil-ipil yan guys, ayan. So sa harap ng bahay namin, ikakating nila ng 8 feet kasi yan yung instruct din ng panday. Kabali dalawa guys, dalawang poste, gagawing 8 feet, ayan. Again, so nanghalian lang kami kanina. Lalagyan na kasi nila ng yero yung pinagawa natin mga bahay ng ating mga manok dito sa ating yard. So papakita ko sa inyo guys kasi naglalagay na sila ng yero. And then also yung lababo nga pala namin, siguro gagawan din niya ng paraan kasi mahirap kasi magtimpla ng pagkain kapag hindi masyadong okay or should I say hindi nakaset yung ating lababo or yung paghahaluan ng pagkain. Every now and then na magpapakain tayo ng ating mga alaga. So ngayon papakita ko na muna sa inyo yung ating mga ginagawa ng aming panday dito sa aming yard. Naglalagay na po sila ng yero. So ayan, meron ng mga framing or mga process. So yung poste na yan guys is ipil-ipil lang. So kinuha lang namin doon para meron lang talagang poste kasi yung mga dating poste is medyo hindi na matibay, pero ayan nandun sila, pati si Bayaw, siya din yung gumagawa, ayan, kasama ng isang panday din, ayan. Tsaka ito naman yung lababo guys na nakikita nyo always, so talagang tagilid na siya guys kasi wala nang paa yung isa. Ito naman yung mga ibang mga kahoy na nakuha din doon. So yung division kasi guys is dyan siya, from that net until doon, then dyan banda. So maglalagay ng net kasi kung na maaalala nyo, meron tayong net na nakalagay doon banda. So ito yung magiging separator or dito na yung mga natives natin naka-range since meron na nga ding mga net yan doon. So yung mga maiila na matitira doon banda sa aming bahay, yung doon banda is mga inahin na lang o yung ating mga breeders. So hopefully soon matapos na rin. So yun yung plano namin talaga guys. Tuwing gabi, ito yung magiging palagian nila. So meron pa rin silang pasilungan kapag umuulan at saka meron silang matutulugan kapag gabi. So ayan ang ating update for now kasi ginagawa na nila yung hero na part. Dito banda is hindi na magagamit talaga ng mga yero. Ayan po oh, butas-butas na kasi. So ito yung papalitan dito banda. Ayan, papalitan yan para hindi na talaga tumagas yung tubig papasok dito sa ating bagong ginawa palagian ng ating mga manok. Magkakating na muna si Manong ng ilang mga yero para magamit natin siya. Hi guys, I'm back again. So, ginabi na kami guys kasi nag-ayos na kami. And also, umulan din kasi dito sa amin. So, hindi na ako nakabalik kanina. Pero ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng ating bagong patugan or bagong tulugan ng ating mga manok. Samahan nyo muna ako doon and then ipapakita ko sa inyo yung itsura kapag gabi. Ayan, meron tayong division na nakalagay dyan. From that area o yung haligi ng aming dating bahay up to here hanggang doon sa may net. Doon, may net pa kasi doon guys. So, meron na yung nakalagay or naka-install na net para may divider na tayo. From natives na i-free range natin. So, nandun sila. Kasi gabi na po. Ayan. So, pati yung mga pabo natin is nandyan na. So, yan yung pwede nilang palagian kapag gabi. So, kanina nandun ako. Ito na yung magiging bago nilang tahanan guys. Or magiging patugan or patulugan nila tuwing gabi. So, yung mga yero sa ibabaw guys is bago na. So, yung mga kahoy dyan is out of yung materials lang nung nakaraan na building na nakalagay dito. Or yung nilulutuan namin ng puto noon. Pero ngayon, ayan guys, naging okay na. So, bago na yan. And then yung iba, meron na din mga naghahapon dyan. Sinadya din namin yung mga inahin na dyan. So, yung doon sa area na yan, sila lang doon ang maglagi. And then yung iba na mga ganito, tulad nito ng mga natives, and then yung mga pabo natin is dito lang sila sa loob ng area na to, naka free range. Ayan, hindi pa maayos guys, so abang na lang kayo on our next vlog para sa update natin. Yun lang yung aming video for today. So ayan, makikita nyo sa ibabaw, ayan, so marami sila dyan guys. Ayan yung mga alaga namin, kasi ang gusto namin guys, yung mga naka-range doon sa banda ng bahay namin is mga inahin lang ng mga natives, and then shamu. And then, iilan sa mga sisiw na hindi pa kaya yung mga malalaki na mga sisiw. And then, yung dito naman guys, is yun na nga yung mga natives natin, yung mga pabo. Ayan, nandiyan na sila sa loob guys. So, that ends our video guys. And thank you again for watching. Anyway, if you haven't subscribed in our channel, please consider subscribing. Please do like our video and share to your friends. Alam niyo, makakatulong sa kanila yung video na to. Do comment down below para sa mga katanungan nyo. And do like our page on Facebook guys, kasi dyan nyo ako always makakontakt. See you in our next vlog guys. Doon na tayo magkita-kita. Goodbye. Peace out everybody.